kapatid! Elves here. In this video, ituturo ko sa inyo ang 7 ways to play A, B, C, D, E, F, G. Yes! Hindi po siya alphabet song for kids. Ang ituturo ko sa inyo ay ang 7 ways to play major chords, easy and standard version. Have fun! And let's begin! Start tayo sa ating standard version. Ang ating major C chord. On the first fret, string number 2. Second fret, string number 4. Third fret, string number 5. Para sa ating standard version ng C major. At para sa atin namang easy way how to play C major, release lang natin itong itong first fret natin para sa ating C major 7, easy version ng C major. So instead na C major, gagawin natin siyang C major 7. Next, yung ating D major into standard version. Second fret, string number 3 and number 1. Third fret, string number 3. D major. Sa ating easy version naman ng ating D major, which is D suspended 2, release lang natin tong string number 1 sa second fret. Still ang ating third fret on the second string at ang ating second fret on the third string para sa ating D suspended 2 instead na D major. Next, yung ating E major. On the first fret, string number 3. Second fret is string number 5 and string number 4. Standard version ng ating E major. At ang ating easy version naman, i-release lang natin tong second fret ng 4th string para sa ating E7. Next, yung ating F major na standard version. Ayan. Which is, ito yung pinakahirap na hirap yung ating mga beginner. This time, hindi na kayo mahirapan dahil meron tayong easy version. But before tayo mag-proceed sa easy version, sa standard version muna tayo. First fret, hold like this. Kasi ipipress lang natin talaga dito is itong string number 6, 1 and 2 ng first fret. Yan. Pero kailangan nating hawakan ng ganito para meron tayong support para ma-press natin siya. At ang ating second fret, string number 3. Third fret, string number 5 and number 4. Para sa ating F major. Para naman sa ating easy version na pinakahihintay ng mga karamihan, especially beginners, ganito lang po yan. On the first fret, string number 2. Second fret, string number 3 and third fret, string number 4. F major 7. Ayan. So this time is, hindi natin ipi-play ang string number 6 and number 5. Okay? I-skip lang natin siya at ipi-play natin
start tayo sa string number 4, 3, 2, and 1 para sa ating F major 7. At sa ating G major naman, and like this, 2nd fret string number 5, 3rd fret string number 6, and 3rd fret again string number 4 para sa ating G major. Yan. Sama natin itong string number 2 sa 3rd fret. G major. At syempre yung ating easy version, ito lang, i-release lang natin itong nasa string number 1 and 2. Yan, ganyan po. So, ang proper na pag-hold dito is ganito na lang. Yan, release lang yan. Release natin to. Again, 2nd fret, string number 5, 3rd fret, string number 6. Next natin yung ating A major. On the 2nd fret, string number 4, 3, and 2. Like this. At wag natin i-play itong string number 6. Skip natin yan. Proceed tayo sa ating 5, 4, 3, 2, 1 for A major. At ang ating easy version naman, i-release lang natin itong string number 2 on the 2nd fret. Etong ring finger natin. Yan. Instead na A major tayo into standard version, sa ating easy version, A suspended 2. Yan. Again, skip natin itong string number 6, hit 5, 4, 3, 2, and 1. For A suspended 2. At ang paborito ng lahat, maliban sa F major, ay ang ating B major. Yeah. So yung ating B major is ganito po. Hold like this. On the 4th fret, 1, 2, 3, 4, string number 2, 3, and 4, kadalasan, ganyan po, para sa ating mga magagaling na tumugtog, i-press natin ito lahat. Yan. Yan, para sa ating B major. Pero, pwedeng ganito na lang din para sa other way nyo. Yan. Pero, mas kapit na kapit yung pag-play natin, kailangan natin i-hold ng ganito. Yan. Para sa ating B major. At para naman sa ating B major na easy way, which is ang paborito at pinakahintay ng lahat ng mga beginner, instead na B major, ipi-play natin yung B minor 11 natin. Okay? Start tayo sa ating 2nd fret. 2nd fret, string number 3 and number 5. Hold like this. Instead na B major, ipi-play natin siya ng B minor 11 easy version. Yan. So, skip natin tong string number 6 at hit 5, 4, 3, 2, and 1 for B minor 11. Practice this every day. Thanks for watching, everyone. I'm gonna see you next time for another lesson. Enjoy! God bless us all. Bye and keep safe always.